Ciao ragazzi! Mangiamo! Colazione, pranzo! Madilim pa eh. Time check. 8:10 a.m. GMT. Sa Pilipinas, 2:00. No, 2:10 ng hapon. Kanin. Almusal. Kanin. Asparagus. What do you call this below? Sa ensalata ito, hindi ko naubos kagabi because it's too much. Seafoods yan eh, yung parang... Seafoods. Tapos, Tapos, ang tawag yan. Basta yun. Magtanong ka na lang sa iyo mga ragazzi. ragazzi, ano ito? I don't know. Banston Kenya. Nilagay ko sa ensalata kagabi, hindi ko naubos. Kasi gulay ako ensalata. And then, nilaga lang na asparagus. With, ayuto. Sibuyas. Wala siyang teba. Tsaka kanin. Okay, that's all ragazzi. Buongiorno. Ciao.